What's up guys? So today, meron na naman tayong bagong extreme smile rehab. So from this to this. So if you guys want to find out how we did it, stay tuned. So guys, ito nga pala ang case ni Sir. So kung titignan nyo yung denture niya, sobrang pangit na, puro stain na, tanggal pa yung isa, naputol pa yung isang ipin niya. So, hindi na talaga pleasing pag ngumiti talaga si Sir dito. And of course, gumagalaw na to at hindi niya na to maikain ng maayos. So, ang gagawin natin mga kaibigan ay tatanggalin natin tatapon na natin yung denture ni Sir sa taas at papalitan natin ito ng magiging fix. So, yung sa baba naman, ang gagawin natin ay since kulang pa yung budget ni boss, ang gagawin natin sa baba ay removable denture muna for the meantime. So guys, bago natin i-prepare ang ating upper na fix, i-scan muna natin ang ating bibig at gagawa muna ako ng 3D printed na denture bago ko i-prepare lahat ng ipin. So, kagandahan doon, Pagka na-prepare ko na yung ipin, mayroon kang maiuuwing temporary denture na as if ito yung magiging itsura. Pero ito ay temporary lang at mock-up lang. Of course, para lang may idea kung magiging maganda ba yung gagawin nating fix o hindi. Guys, para makasigurado tayo sa itsura, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng smile design. So yung smile design na yon ay isesend namin sa email nyo para lang makita mo kung magiging pogi ka ba dun sa gagawin namin o hindi. Ang kagandahan sa smile design, mas malilesen namin yung mga trials kesa itatry natin agad sa bibig mo. So kapag nakita mo dun sa picture, Dok, parang hindi ako maganda o malaki, maliit, babaguhin na namin yun. And then, pag nabago namin yun, ipiprint namin yun. Kapag inaproba mo na, ipiprint natin yun. And yun na yung ikakabit sa bibig mo. So, hopefully, mas maging okay ka na doon. Pag okay ka na doon at masaya ka na doon, gagawin na natin siyang permanent. So guys, ito na ang ating mga crowns. So kung titignan nyo, napakaganda na ng itsura. Poging-pogi na si Sir. Sakto ang size and shape dahil ito ay inaproban niya. At yung lower naman, ang ginawa natin ay peak removable denture. Sakto din ang size, hindi masakit at swak agad ang pagkakalagay. So ang ginamit natin sa taas ay porcelain fused to metal. Bakit yun? Kasi kulang ng konti ang budget ni Sir. Ang porcelain fused to metal ang pinaka-budget wise na pwede nating gawing fixed bridge. Pero itong porcelain fused to metal natin ay special to dahil ito ay 3D printed. So, ang kagandahan sa 3D printed porcelain fused to metal ay saktong-sakto palagi ang fitting. So, walang adjust, sakto fitting, sakto bite. So, ang kagandahan din sa porcelain ay, ang porcelain kasi talaga maganda ang itsura. So, ang porcelain fused to metal, mas mura ito kesa sa zirconia. Although, ang zirconia, mas mabilis siya kasing magawa talaga and mas matibay. Pero matibay din naman ang porcelain fused to metal. Bibihira rin lamang ako nakakita na nababasag nila yung porcelain. Not unless talagang ikagat nila ng super tigas. Pero kung talagang gusto nyo lumaban talaga ng patigasan, si zirconia po talaga. So, ang difference lang ni zirconia at si porcelain fused to metal, si porcelain kasi medyo may extra step siya na paggawa. Meron siyang at least 2 meeting pa. Compare natin sa zirconia, pagka inaproban mo na kagad yung smile design at saka yung itsura, zirconia na sa agad next week. So, si porcelain meron pang 2 meeting ka na gagawin bago tayo matapos. So guys, para sa mga pasyente na gustong magpa-smile rehab o gusto kong makausap through online consultation, i-message nyo lang kami sa aming Facebook page. Guys, kung gusto nyo manalo ng bagong smile rehab, ilagay nyo lang ang pangalan nyo down below at malay nyo, kayo na ang next na mapili namin na gawa ng bagong free smile rehab. So, thank you guys for watching my videos guys. Ako nga po pala si DOC SLY Bukad. And goodbye.